Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng kanilang ama, nadatna nila itong abalang-abala sa kanyang ginagawa. Nasipat nila itong kumakayod ng iilang tangkay ng puno sa buntot ng paging ginawa nitong hasaan ng kanilang lagaraw. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman sila nitong inutusang umupo sa kanyang harapan. Emilio, Upal, sabihan niyo ang nanay niyo na aalis tayo pagkatapos ko rito. Huwag ka mo siyang mag-alala sapagkat parte ito ng ating gagawing panata. Wika ng kanilang ama. Sige ho, tay. Saglit lang ho. Sagot naman ni Emilio. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali naman siyang pumasok upang ipagsabi sa kanyang ina ang nais iparating ng kanyang ama. Hindi naman noon tumutol ang kanilang ina na para bang inaasahan na nito ang pagpapaalam ni Emilio. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanilang ama, nadatnan niya itong tapos na sa kanyang ginagawa. Hinihintay na lang pala siya nitong makabalik upang maumpisahan na nila ang kanilang paglalakbay. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman nilang tinahak ang daan patungo sa isang bundok di kalayuan sa kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, doon inilahad ni Malik sa kanila ang pakay nila sa bundok na kanilang pupuntahan. Mga anak, ano man ang makita ninyo sa bundok, huwag na huwag niyong ipagsasabi sa ating mga kababaryo. Paminsan-minsan may mga bagay na kinakailangan nating itago upang hindi ito magdulot ng pagkalito sa mga ordinaryong tao. Palagi niyong tatandaan, kayo ay natatangi at espesyal sa lahat ng mga tao. Wika ng kanilang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ipinagtapat sa kanyang dalawang anak ang tungkol sa baryong kanilang madadaanan sa bundok. Ayon sa ama nila Emilio, may isang baryo sila doong madadaanan bago nila marating ang kanilang pupuntahan. Kilala ito sa tawag na Baryo Pugo, kung saan ang lahat ng naninirahan doon ay purong mga aswang. Wala din siya doong nababalita ang nagagawing tao, gawa ng karamihan sa kanilang mga kababaryo, iniilagan ang lugar na yon. Kung hindi kasi sila doon maliligaw, paniguradong papatayin sila ng mga aswang na naroon. Dagdag pa nito, na sa tagal-tagal na nilang naninirahan sa baryo, wala pa siyang nababalitaan na nagpapakalat ng impormasyon ukol sa iniiwasang baryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman nila Emilio na 10 beses na itong binisita ng kanilang ama upang pumatay ng mga aswang na siya namang isa sa kanyang mga pampalipas oras tuwing mahal na araw. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, hindi naman nila ito gaanong pinansin sa kadahilanang sa isip-isip nila baka niyayabangan lang sila ng kanilang ama. Ilang oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa paanan ng baryo kung saan doon nila nakita ang iilang mga estatwang nakaukit sa puno. May mga guhit din doon sa paligid na nagbibigay ng babala sa mga ordinaryong tao na wag nang pagtangkaing pasukin ang lugar. Habang papalapit sila sa paanan ng bundok, napapansin na nila ang pagbaba ng hamog, senyales na merong masamang presensya ang umiikot sa paligid. Nang maramdaman yon ng kanilang ama, agad naman sila nitong nilapitan at walang pagdadalawang isip na inihipan ng usal. Tinalian din sila nito ng sinulid sa kanilang mga bewang para masigurong hindi sila magkakahiwa-hiwalay. Matapos itong maisagawa ng kanilang ama, nagpatuloy na nga sila sa kanilang paglalakad papaloob ng bundok. Hindi sila nag-usap noon dahil mariinyong ipinagbabawal ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila Emilio
nang makarinig sila ng mga kakaibang paghuni sa paligid. May mga nararamdaman din sila noong nagsisitalunan sa bawat sanga ng puno na parabang may kung anong nilalang doon ang sumusunod sa kanilang paglalakad. Bagaman hindi nila ito nakikita, aminado silang magkakapatid na hindi sila pinaglalaroan ng kanilang pakiramdam. Hayaan nyo lang ang mga yan, anak. Kahit anong mangyari, wag na wag nyo silang titingnan. Sa daan lang ang tingin at sa akin. Paalala ng kanilang ama habang marahan silang naglalakad. Nang marinig naman ito nila Emilio, pinilit nilang sundin ito upang hindi sila malagay sa isang alanganing sitwasyon. Habang nasa kasagsagan sila ng pagbagtas ng daan, marami nang dumadapo sa kanilang mga katawan na iba't ibang uri ng mga salot na sumasabay sa pagsimoy ng hangin. Subalit dahil sa bakod at poder na inilagay sa kanila noon ng kanilang ama, kung kaya't wala ni isa sa mga ito ang nagagawang makadapo sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumigil sa paglalakad si Malik nang makasilay ito ng isang nilalang na lumapag sa kanilang harapan. Pagsilay doon nila Emilio, tumambad sa kanila ang lalaking nakasuot ng isang kapang itim habang nakatayo at patuloy na nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Inaasahan namin ang iyong pagdating, Malik. Sa katunayan, kanina ka pa hinihintay ng aming pugad. Akala ko hindi ka napupunta eh. Kaya heto, nag-abala na akong hanapin ka. Wika ng nilalang. Matapos itong marinig ng ama ni Emilio, agad naman yung umatras papalapit sa kanyang dalawang anak habang nagsasabi ng, Ganun ba? Dapat talaga hinintay nyo na ako sapagkat espesyal ang araw na ito para sa akin at sa dalawa kong anak. Nang marinig naman nila Emilio ang sinabi nito, maigi naman nilang pinagmasdan ng panauhing lumitaw sa kanilang harapan. Pagsilay nila sa katawan at pagmumukha nito, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang napakaraming peklat ng nilalang na parabang hiniwa ng kung anong matalas na bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, napansin din nilang nawawala na yon ng 3 daliri sa kanyang kanang kamay. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman nilang sinipat ang kanilang ama sa pagbabaka sakaling meron itong nalalaman ukol sa nakaraan ng lalaking nasa kanilang harapan. Maya-maya pa, bigla namang tumitig sa kanila ang kanilang ama habang nagsasabi ng, Pagpasensyahan nyo na mga anak ang demonyong ito. Isa siya sa mga demonyong pinagpapalipasan ko ng oras kapag ako'y nasa lugar na ito. Huwag kayong magalala. Walang masamang mangyayari sa inyong dalawa. Sige ho, tay. Asahan ho namin yan. Wala naman kami magagawa eh. Nandito na kami. Sagot naman ni Opal. Matapos nilang mag-usap, muling tinitigan ni Malik ang lalaki habang patuloy na hindi umiimik. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin nilang binunot nito ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang mabilisan nitong paglaho sa tabi nila Emilio. Pagsilay nila sa kinaroroonan ng lalaki, labis-labis na lamang ang kanilang pagkagulat nang masipat nilang magkorteng pakpak ang buong kasuotan nito. Bago pa yun makalayo sa kanilang kinaroroonan, mabilisan naman itong bumulusok sa lupa nang lumapat sa kanyang kaliwang pakpak ang lagaraw na tangan-tangan ng ama nila Emilio. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, agad naman itong nilapitan ng kanilang ama habang nagsasabi ng, Ilang ulit na natin tong ginawa. Hindi ka pa rin natuto. Pasensya ka na, Nonoy, sapagkat ngayong gabi, sisiguraduhin kong ito na ang magiging wakas ng buhay mo. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, bigla naman yung nagsisisigaw na parabang labis ang pagkagulat.
sa kanyang narinig na mga kataga na nanggaling kay Malik. Maya-maya pa, bigla naman itong natigilan sa kanyang ginagawa nang bumaon sa kanyang gilagid ang lagaraw nitong hawak-hawak. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang mangisay habang ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya. Matakasan lamang ang kamatayang naghihintay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang huminto ang pagnisay nito at kasabay nito ang kanyang pagdilat, indikasyon na malapit na siyang mawala ng buhay. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon nila Emilio, nasipat nilang lumabas sa bunganga nito ang isang napakaitim na bato na siyang pinagmumulan ng kapangyarihan ng nilalang. Agad din namang naglaho ang bertud na yon sa oras na nakalabas na ang panghuling hininga ng lalaking pinatay ng kanilang ama. Habang patuloy na pinagmamasdan nila Emilio ang paligid, halos hindi nila naigagalaw ang kanilang mga katawan dahil sa labis na takot. Kung hindi pa sila tinawag ng kanilang ama, hindi pa tuluyang makakabalik ang kanilang mga ulirat. Emilio, Upal, halina kayo. Alis na tayo rito. Wika ni Malik. Matapos itong marinig ng dalawa, dali-dali naman silang lumapit dito ng walang imik. Ilang oras pa ang lumipas, ipinagpatuloy na nila ang kanilang paglalakad patungo sa baryo ng Pugo. Iniwasan na nila noong dumaan kung saan-saan sa kadahilan ng inaasahan na ng kanilang ama ang pagsalubong sa kanilang tatlo ng hindi mabilang na mga aswang. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, agad naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng pagsialulungan ng mga lobo. Dahil sa kanilang mga narinig, mabilisan na nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad habang alertong pinakikiramdaman ang buong paligid. Inutusan na din sila noon ng kanilang ama na bunutin na ang kanilang mga lagaraw upang makapaghanda sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Maya-maya pa, narating na nga nila ang isang bangin na kung saan sa ilalim nito ay naroon ang baryo ng Pugo. Pagsilay nila Emilio sa ilalim, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanilang mga paningin ang halos 27 tao na nakatingala sa kanilang kinaroroonan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, hindi na nila namalaya noon ang kalmadong paglakad ng kanilang ama papalapit sa hagdan na patungo sa baryo ng Pugo. Mga anak, ano? Titingin na lang ba kayo dyan? Halina kayo. Hindi pa nag-uumpisa ang nakakatuwang parte ng digmaang ito. Wika ng kanilang ama. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, agad din naman silang tumakbo papalapit dito ng walang pagdadalawang isip. Bagaman may takot sila noong nararamdaman, hindi naman nila maaaring hayaan na lamang ang kanilang amang pumasok sa digmaan ng nag-iisa. Sa pagdating nila sa entradang daan ng baryo, agad naman silang sinalubong ng mga taong nakatira doon. Habang papalapit ang mga ito sa kanila, doon na nila dahan-dahang naaamoy ang lansa ng buong paligid. May mga naamoy din sila doong mga bulok na karne na parabang nakalimutang kainin o ilibing man lang. Malik, ano ba talaga ang gusto mong patunayan sa aming lahi? Kada Biyernes Santo na lang ba ganito ang gagawin mo sa amin? Inaayos naman namin ang aming mga buhay. Hindi kami nang bibiktima sa inyong lugar. Kaya tatanungin ulit kita. Ano pa ba ang silbi nitong ginagawa mo? Kung gusto mo ditong dumaan, makakaraan ka naman. Hindi ka namin pipigilan o hahadlangan. Bungad na wika ng pinuno sa baryo ng Pugo. Nang marinig naman ni Malik ang sinabi nito, buong tapang naman niyang sinagot ang lalaki ng, Maging masaya ka, tanda. Dahil ngayon, ito na ang panghuling pagkakataon na bibisita ko sa inyong baryo. Tsaka wag mo nga akong dramahan ng kung ano-ano. Kilala ko na ang uri ninyo.
mula talampakan hanggang noo. Matapos itong marinig ng mga nilalang, bigla naman yung nagsiangil habang dahan-dahang nagsisipaghanda sa kanilang gagawing pagsugod. Yan ba talaga ang gusto mo, Malik? Sige, pagbibigyan kita sa iyong hinahanap. Basta pagkatapos nito, ipangako mo, hindi mo kami sisisihin sa pagkamatay ng mga anak mo. Sagot naman ng pinuno ng baryo ng Pugo habang patuloy na pinagmamasdan ang dalawang lalaking anak ni Malik. Matapos naman itong marinig ng ama ni Emilio, ngumiti lang naman ito habang patuloy na nananatiling walang imik. Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang mabilisang pagpalit anyo ng mga nilalang na siya namang naging hudyat para sa kanila na maghanda sa papalapit na digmaan. Bagaman nanggigigil na noong sumugod ang ama nila Emilio, nagpumilit pa rin itong manatili sa kanilang dalawa upang hindi sila malagay sa isang mapanganib na sitwasyon. Alam kasi ng kanilang ama noon na kulang pa ang kanilang lakas upang mapangibabawan ang pinagsama-samang puwersa ng mga nilalang. Pagsilay nila sa mga itong nagsimula ng sumugod, agad namang sinabihan sila Emilio ng kanilang ama na ihataw lang ng ihataw ang kanilang lagaraw upang maitaboy ang mga nilalang na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, halos panghinaan na ng loob noon si Emilio nang masipat nilang tuluyan ng nasukol ang kanilang grupo ng mga aswang. Huwag kayong mabahala, mga anak. Nandirito ako. Tandaan ninyo, hindi ko kayo isasama sa lugar na ito kung hindi ko kaya ang mga demonyong kaharap natin ngayon. Wika ni Malik. Oh, tay, may tiwala naman kami sa inyo eh. Sige, sabihin nyo lang ang aming gagawin at gagawin namin to ng walang pagdadalawang isip. Sagot naman ni Emilio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong naantala nang masipat nila ang pagsunggab ng napakaraming aswang sa buong paligid. Walang pagdadalawang isip naman itong sinalubong ng kanilang ama habang buong lakas nitong pinagtatataga ng kanyang sandata ang lahat ng aswang na kanyang nakikita. Pabalik-balik din itong pinaiikutan ang kanyang dalawang anak nang sa gayoy hindi ito malapitan ng kahit na sinong nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat nila Emilio ang mabilisang pagkalagas ng bilang ng kanilang kalaban. Halos karamihan kasi noon sa tinatamaan ng lagaraw ni Malik, bumabagsak sa lupa nang wala ng buhay kahit hindi naman ito tinamaan ng isang malubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Nang mapagtanto ng pinuno ng baryo ng Pugo ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang mga kaanib, pansamantala muna niyang pinaatras ang mga ito. Habang pumapasok sila noon sa looban ng baryo, kitang-kita nila Emilio ang labis na pagkabahala ng mga nilalang. Animoy hindi nila lubusang akalain noon na nabuo ang pasya ng kanilang ama na lipulin ang lahat ng demonyong naninirahan sa baryo ng Pugo. Malik, bakit mo ako pinapatay? Akala ko ba isang laro lamang ang ating ginagawa ngayon? Bakit, Malik? Anong nagawa naming kasalanan sa'yo? Wika ng pinuno. Wala kayong kasalanan. Sadyang kailangan ko lang ang kaganapang ito para maipasa ko ng maayos ang dalawa kong mutya sa aking mga pinakamamahal na mga anak. Isang maliit na sakripisyo lamang kayo para sa kanilang mga hinaharap, kung kaya't mas mainam na maging masaya kayo sapagkat isa kayo sa mga humuhubog sa kanilang pagkatao. Sagot naman dito ni Malik. Matapos itong marinig ng nilalang, bigla naman itong umatungal ng napakalakas dahil sa labis na galit na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, bigla din itong sinugod si Malik ng walang pag-aalinlangan
sa pagbabakasakaling magagawa niya itong mapaslang. Pagsilay naman ng iilang aswang na hindi kalayuan sa nilalang, agad din naman yung sumugod upang makapagbigay ng tulong sa kanilang pinuno. Dahil sa ginawa ng mga ito, tanging pagngisi lang naman ang nagawa ng ama nila Emilio. Nakangisi ito habang dahan-dahang hinahawakan ang kanyang trabungko ng buhaya. Paghawak niya sa kanyang mutyang panggera, bigla na lamang bumulusok ang mga aswang sa kanilang kinatatayuan nang sa hindi malamang dahilan. Pagsilay ni Malik sa paligid, nasipat naman niya ang pinuno ng baryo ng Pugo na mabilisang kumakaripas ng pagtakbo patungo sa kanyang kinatatayuan. Segundo lang naman noon ang naging pagitan nang bigla siya nitong sinunggaban at walang habas na pinagkakalmot ang kanyang buong katawan. Nang masipat naman nila Emilio ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang ama, hindi nila maiwasang mabahala sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na sa oras na mapaslang ito, katapusan na din ng kani-kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang nanumbalik ang sigla ng kanilang mga katawan nang masipat nila ang kanilang ama na hindi nasusugatan sa mga matatalas na kuko ng nilalang. Yan lang ba ang kaya mo? Isa kang napakalaking insulto bilang pinuno ng lahi mo. Wika ni Malik habang patuloy na hinahayaan ang pinuno ng Baryo Pugo. Dahil sa kanyang sinabi noon, mas lalo pang nagwala ang nilalang na yon na siya namang mabilisan niyang hinawakan at buong lakas na ibinalibag sa lupa na kanyang kinatatayuan. Nang akmang lalayo pa ito sa kanya, agad naman niya itong dinagana ng kanyang mabibigat na mga paa habang patuloy na nagpapakalat ng usal sa buong paligid. Inihipan niya din ng pamako ang nilalang na yon upang masigurong hindi na nito maigagalaw ang kahit na anong galamay ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naparalisa ang buong katawan ng aswang na siya namang ikinahina ng kanyang mga kaanib sa samahan. Bagaman nag-aalangan ng sumugod ang iba pang mga aswang na nasa paligid, nananatiling alerto pa rin si Malik para sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Pagsilay niya sa likurang bahagi nila Emilio na merong aswang na lumalapit, agad naman niya itong sinigawan ng walang pagdadalawang isip. Pagkarinig ng kapatid sa sinabi ng kanilang ama, agad naman nilang hinugot ang kanilang lagaraw at kasabay nito ang buong lakas na pagtaga sa balikat ng aswang. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, bigla naman silang napaatras sa kadahilanang yon ang unang pagkakataon na nakapaslang sila ng mga ganoong uri ng demonyo. Maya-maya pa, agad naman silang sinigawan ng kanilang ama na lumapit sa kinaroroonan nito. Nang marinig naman ito nila Emilio, dali-dali naman silang kumaripas ng takbo sa takot na baka sila'y habulin ng iilang aswang na umaaligid sa paligid. Paglapit nila sa kanilang ama, agad naman sila nitong niyakap habang nagsasabi ng, Huwag kayong matakot mga anak. Nandito ako. Hindi ko kayo pababayaan. Nang marinig naman ito ng dalawa, agad naman nilang niyakap ang kanilang ama habang patuloy na dinaramdam ang labis na panginginig ng kanilang mga katawan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa pinuno ng Baryo Pugo nang marinig nila itong muling magmakaawa sa kanilang ama. Subalit kahit ano pang pag-iiyak ang gawin nito, tila ba wala na sa isip noon ni Malik na muli pang pagbigyan ng mga nilalang sa kanilang kagustuhan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang pinuno ng mga aswang sa kanyang pagmamakaawa nang maramdaman itong tumagos sa kanyang likod. Ang lagaraw na pagmamay-ari ni Malik. Tumahimik ka na! Sukang-suka na ako sa mga ginagawa mo.
Huwag kang mangamba, kaibigan. Isusunod ko din sa'yo ang mga kalahi mo. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nangisay ang aswang dahil sa pagramdam nito ng lagaraw na nakatarak sa kanyang katawan. Maya-maya pa, tuluyan na din itong binawian ng buhay dahil sa lubha ng pinsalang kanyang natamo. Pagsilay naman ng iilang mga aswang sa ginawa ng ama nila Emilio, agad naman yung umatungal at kasabay nito ang kanilang paglakad ng dahan-dahan papalapit sa kinaroroonan ng mag-ama. Nang masilayan ni Malik ang ginagawa ng mga ito, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at dali-daling sinugod ang mga nilalang. Nung nakita siya ng mga aswang na papalapit sa kanilang kinaroroonan, bigla naman itong nagsipulasan, subalit ang iilan sa kanila nagawang mahuli ng ama nila Emilio. Mabilisan din naman niya itong kinitila ng buhay, alinsunod sa kanyang pasya na lipulin ang buong lahi ng mga itong naninirahan sa bundok. Maya-maya pa, tuluyan na nga niyang nalipol ang mga aswang at kasabay nito ang kanyang pagbalik sa kinaroroonan ng kanyang dalawang anak. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla namang humarap sa kanila ang kanilang ama habang nagsasabi ng, Tayo na mga anak. Hanapin na natin ang ermitanyong magpapasa sa inyo ng iilan sa aking bertud na pinanghahawakan. Okay, mukhang sa susunod na episode, doon na magsisimula ang paglalakbay nitong magkapatid, di ba? Pero malay natin, sunod ka agad natin para hindi na kayo mabitin pa. Yun lang. Salamat.